Ang akong mensahe ni kautukod, the specialist doctor is the Lord Jesus Christ. Lawas kala espiritu iyang gitambalan sa ato. Ipalakpak na ito ang tunawag kagalian. Hallelujah! Iantod na mo ang masente, pagkawas na ayo sa sakit na tigil, na ayo sa sakit na malaria, pero magawas, wa maayo ang sakit sa pagka ni malikas. Amen! Kusog yapong ng balikas, pero wari ka sa simbahan. It is our spiritual hospital. Sa ganyan mo nga, ikamo ang Ginoo dire. Bila ang lawas mo ayon, apil ang imong kalam, apil ang imong espiritu, apil ang atong batasan, apil ang atong attitude, iyang ayon, because He is our specialist doctor of our soul. Palagpag na sa Diyos, Iso. Sa panahon ni Kristo, ipagdala ang daghang matang klase-klaseng matang sa sakit. Dunay amang, di man siguro ang doktor makayog amang. Dunay bungol. Bibiyapon mada sa doktor ang bungol. Kaya ang bungol, murag hereditary ni ay kununa siya. Busa ka mo karon, ang inyong luno sa mga luno, may problema sa lungan. Pag edad yung 50, ayaw na katinga, kamunay bahandi, hindi sa iyo. Gitawag ng hereditary, di na kaya, ayokon sa doktor. Maka-provide sila na lang sa edad. Ha? Butangan ang lunggan. Unya, naatla na ako pagsuod sa, pagpa-opera na ako yung suod, doon ay diferensya sa lunggan. Magkaalya pa dito sa doktor. Ipag-iwan, magkaulunggan, ay kagahi. Mo kay hinungdan sa kabati, gumikan sa atuling nga nagahi. Kaglitig bagyong. Muna ipag-ibot. God dance doktor. Sige, kapaminaw na ka. Okay na dok, atuli ra kay hinungdan sa imong pagkabago. Palagpag atong kamot na sa Diyos. Hallelujah. Gidala ang mga tiyak, mga batol, mga buta, ang tanan giayo sa Ginoo. Everybody see, praise the Lord. Kung inong tanawon karon, kinsa ng bungol, kinsa ng bakol. Mag 30 years naman ni sa mga ganyan nagpastor, wa pagin kung makamimbro bakol. Amen. Wa pagin makamimbro bungol, wa pagin makamimbro buta ang tubag. Kamong tanan, kitang tanan, wa kay Kristo, mga bungol ta sa pulong sa Ginoo. Mga buta ka, wa ka kita sa kaluwasan. Mga bungol ta, wa makaabot sa simbahan. Apan sa among gigabit, kini doktor sa mga doktor. Salamat siya na ayo sa among mga balatian. Everybody see, praise the Lord. Mao niyang doktor na mahibaw tanan. Amen. Samtang naglingkod ta sa simbahan, hibawan sa Diyos ang atong mga unahuna. Mingon sila do, Ginoo, ikaw na sayod ka nato sa atong paglingkod, sa atong pagtindog, sa atong paglakaw, sa atong pagdagan. Way butang sa kalimutan nga atong mapahimutangan. Dali mo mahibawan ang tanan. Dili siya mataguan. Nakakita ang iyang mga mata. Unsa na imong kaintanan sa pagpangalakan ng Diyos. Gisgutan kanina sa Sunday school nga be honest. Amen. Talag sakay mga tao ning ulahin adlaw makaplagan nga mga honest. Tanawan kong pulis nga iyang gidakop ang nagmotor may lisensya. Ini na bantayan. Imbis mumulta, makamulta ang driver nga may lisensya, gikuha sa pulis ang iyang kwarta. Nataga niya ang kwarta ang iyang ipangutanan. Sa may trabaho ni mo doon, delivery boy ito si ingo niya, naningkamot ko sir, muna kong trabaho, makahuman ko ang eskwela, pagkatapan ko sa komunikan. Imbis makamulta, natagan sa pulis. Unya katong gihatag kay nga kwarta sa pulis, iya na itong gitigom-tigom para pagpanganak sa iyang asawa.
buhat niya to tinarong alos. Bilabay pila ka buwan, gipatawag na pulis. Kay ang tagtanaw na nakita ka ito sa daghang mga mata sa telebisyon. Gipatawag ang pulis. Kulbaan ang pulis. Kung sa matong adlaw, imong interview itong imong ginagawa. Tungutan. Itong ang pulis, tinanong. Pero imong yata ng kwarta, naluoy ko siya. Giukap dayon ang katong sobre nga low. O di ako. Ukba, pag-ukap, 100,000. Asa man ni sir? Dunay tao naghatod dili. Kaya nakitaan ang imong gibuhat. Kung magpugas ng daetan tinanong, kung di malilong sa mata sa tao, labaw na kung di malilong. Amen. Pag-alanan ng tagtinanong, pero sa iyong sabi, magkita. Tulungan na kayo muli ang buhaton. Tawag-tawag ng kinalihan. Amen. Pero dunay mga tao, gani lang imong maginaw. Nagkakon sila pag kinabuhi sa ilang tapat. Samtang naghimong tanihala, mga iyon, nagbunga ta, why sa bayan, why makakita ang pastor? Why makakita ang mga tao? Dunay usa ang nagtanaw sa taas. Kining buwan, sa dili magtigatiman ini, angkon ko iya naman ni personal na lang, kung nangulit ta. Kaya kung mangulit ta, na may uban watag siko, magpagulbul ba? May pagwa. Amen. Amen. Kailangan ko ng 5. Ang kinalhan ganun ni Sister dili man kita. Mga ladies, nag-contribute din. Dili si Pastor kinalhan din. Amen. Dili si Batma kinalhan din. Ang gidala kini tungod sa nagbuhat. Nalimtan ka na sa Ginoo ang nagbuhat. He is our spiritual doctor at law tanan nakakita sa itong pagkita. Busa sa pagkalagan, kinantanan may diferensya. O dito simbata, tinatay mga diferensya. Salamat Lolo sa atong mga depekto. Dulang tayo doktor na makasabot sa ato. Dulang tayo malalakbal na mauray makasabot sa ato. Sometimes our husband cannot understand us. Sometimes usaya mga bata di makasabot sa atuwa. Mga asawa, usaya ang bana di makasabot sa imuha. Usaya bana, ang asawa di kasabot sa imuha. Mga anak, usaya maginikalan di kasabot sa imuha. Maginikalan usaya mga anak di makasabot sa imuha. Pero di kayo usaya na makasabot. Amen. Tunay usaya na nagtanaw adlaw gabi. Kung asa ka, naglatanaw, matagalaw, ginasubaybayan ang atong mga lakaw, ang atong pagkinabuhi, diyan ang isubaybayan. Tinuon ang sulti na ito sa Pablo, kung sa ito ka sa tao, maugayon ang ito ganito. Salamat, nagkakaplagtag pinuhod ka Diyos. Amen. Diyos na nakahimo pagbago sa atong mga kinabuhi. Dilitanan ang simbahan ngano nga si Kristo nga pamubalit. Di pagyudrite ang simbahan. Malayong nandunat ay panimbakon. Dunay nagwali. Dunay pastor nagbantay. Dunay sa Diyos sa nagpaglo. Kayo ay namiton sa Diyos. Hangtod mawili kwet kita. Hangtod na maandam kita. Hangtod mahimot ang tinuon na pangasahumon. Sa usa ka Christ throne. Kasi Jesus Christ. Hangtod mahimot ang bilin na pagli. Naridiyon niya sa tao sa pag-rapture. Ikapresentan nato atong pagkalingon na worthy sa pagsugat kanino. Hallelujah. Everybody see, praise the Lord. Kung ang kalimutanong doktor mutambal, paggawas mo sa ospital, ako gipinahan man ko sa doktor. Kaya katong akong operasyon di ay pag humang-opera, nag-istorya doon ang katong hit sa doktor. Abi ni mo sir, ang imong operasyon, major operasyon. Kung musipyat may opera, mabuta ka. Hindi ko wali na makusunod si Mana. Thanksgiving man sometimes. Yung doktor, kung sa mga informa magwali, pastor nila, pastor.
Apoy nira ka pastor, wali ay nagsigit-sigit. Iyang tungkol, di ka mag-alsa o usang ka dito, di ka mabuka. Libayan ako ng mga tirano, mga kapal. Hindi pa na nagumungod sa pagkakas. Ingon dayon ng doktor, timanini, di kayo ang buka. Natulong pag-uling na mo din. Mati problema nagwali ko sa drugs, okay pa. Usa ka buwan ng init, way tubig ang Kastilyo. Di ako nakatundong, ipahinunduman ko sa doktor na dili mag-alsa o bugat, napuno na ang baril ng hinakot-hakot na ko. Ang bugat yun. Balik yun, nagkanit kawa akong palimot. Tulmig na ako ginulungan. Bisa din ako makasimot, ang lahat ng alagat na ihapon ko rin. Amen. Gabihan ko si Praise ko. Kita ka ginulungan ng alagat niya po ko rin. Ang doktor ng kalimutan, ang nagtrabaho ay hindi sa mabuka. Pero ang doktor sa mga doktor. Everybody say praise the Lord. Siya ang nagbuhat sa atabay sa pinsata. So, pasimunaon sa kalimutan. Once a year, nung nasa Anghel Sumuon, mukutaw sa atabay. Kung ang unang masakiton, magkaapat, libre. Usara po, sa usang katulig, usara. Pero tinighanang masakiton ng lumbay, ng parin na naguban. Dito tanan. May mga dinig-dinihon. May nagkong mga puso. May mga upaw. Dito lang ditanan. Nakatanan. Ang magkauna matambak. Ang nasakit o kahit tayo sa katungan kay nagmuyong man sa piling. Natural, pagkutaw, ang kagit diferensya. Lahi, ang tansa trabehon sa katuloy itong buhat ko. Dahon na po ang namatay. Sige, next year, magandang na kita kayo ha. Sige, panunod ang imo ang daanan din. Daanan ang panunod na kinatumusan. Kaya pagkutaw sa akin, amen, pagkutaw sa akin, basta ako dito ayaw. Once a year. Ihanan po, kutaw ang Panginoon. May abot ang adlaw ang nagbuhat sa tabay sa bisaka, minaog sa kalibutan. Nilagaw may lawas. Ang nagpuyod pa siya, ay ginoon. Wow, kaya kayo siya nagpuyod. Musa kita, lagutan ng pangalaga, bisa ko sa kulsud. Amen, higit anas ginoo mo. Nakitaan sa ginoo dito kasi sa taas. Amen. Ang nagpuyod na naroon siya nakatuhin po. Amigo, gusto ka ba maayo? Oo, di ba kita? Dapat na masakito, kumang man. Saan kayo gusto na nakatuhin? Diri, kung anak, tinulagan mo ka na masakito, isa po itong balik na masakito. Hibaw, umitaw ka na, ako din ako yun. Punta na ka gusto kang maayo. Kailan ko nito magkakundahan na kung ambat. Ang reaction yun sa masakito. Pero tumag ang masakito, tinanong. Senyor, sa kutao na ang atabay, maunahang din sa mga pinundan. Pwede so na kung katuig din. Ingon na ito. Tumindog ka, alsaha, ingon ka tren. Tanawaway mo ka, ipag-alsa pang katrin, kabukat ng katrin. Oh, tiwangay ito kaya siya. Ino ma-imagine, unsa siya kaniwang, unsa may puro man niya pagpasaan sa katrin. Uminon ka ng Diyos. Di ka magsama ha, kung nainom ka na. Hindi. Kaway ayaw na rinong umuha ba? Ituluan ang tao pamaka. Ituluan ang tao pamaka. Hindi ka mag-istorya. Nahibaw mo, kining tao, pinakan ganit ibang istorya. Mag-istorya na mo. Tanawan yung mga kamiyan. Amen? Ato nang ipiha, secret! Secret! Dili na kiniputong secret! Ikaw na nga ang nag-report. Secret! Secret!
Sinahan, gusto ko tinanoon. At iba nagpaganong na ho siya. Ang Diyos mo ayaw! Why mo ka? Pero ang doktor sa kalimutan mo ayaw! Di ka mo palo sa instruction, bongkak ka. Pero ang Diyos atong kipagalagan. Everybody say, praise the Lord. Bawat ang doktor sa mga doktor, in time of our sickness, we need to find the doctor of our soul. Kung sa problema nato, ang atong kinaya, kaya na sa Diyos, ayaw. Iyan ang kinamhan sa cross, sa Kalbaryo. Busa ayaw, pagpatintal. May kunin yung sinigang, masing-masing-baka, wala kay kamangotro. Huwag ka rin mautro na sisimba, lagi na kay simbahay. Huwag ka rin butang sa utok. Amen. Huwag ka rin mautro na nagsisimba, lagi na huwag magsimba. Aron na, kanang ma-discourage ka, di na ka magsimba. Simba-simba, wag ka mautro. Amen. Ako nag-iwali, may simba ta, dili aron mautro. Paminaw, hinang-inang ka sa apa. May simba ta, dili aron mautro. May simba ta, may nakasabuta ang Diyos, may atong simbahon. Bahala ng Diyos, pagbagoon sa tuwa. Bahala ng Diyos, pag-utro sa tuwa. Tanawa ng mga tao, mga manulindan. Nagpadayon kang pagalagan, tanawa, nagkahinay-hinay. Amen. Hinay-hinay. Bisan na tayo mga problema. Tumigaghang mga kami noon sa pagsukod niya. Halos kada adlaw kira. Kay if you married a warrior man, every day is always battle day. Ihong baba na gulong. Ang mga lalaki sa nagigira, itgigira, magirahay, matag-adlaw ang inyong panimalay, permanente kira. If you married a premature husband, every day is Children's Day. Praise the Lord. Kada adlaw, kadaghan kayo magsugod sa Panginoon. Iway ninyo, mga perfect gayon. Ingon pa sa nagkasal namon si Pastor Gavieta, ang adjustment sa marriage, mudakan og 1 to 20 years. 1 to 20 years ang adjustment sa marriage. Mga prendirog ninyo, amen, bahala ng Kristohano ta. Bakit ang Kristohano ta tinuhod, di nagkukulibay? Munang pastor nagkasal, ginabantayan na ang kantong lalaki iya man membro, ang iputo sa pastor sa lalaki nga regalo. Nagpalit siya grab. Grab. Pila ka semana, aptan, ingon ni pastorit, di tinuod sa kami yun. Bisan sa akin, basta lamig, at istingin na nun. Pag lamig-lamig, kakatulong ng adlaw sa akin, di na tinuod, tinuod na. Bahala sa akin, basta lamig. Magbugot na ganing mga asawa, tulong kaganaan, why sudaan, labi na sa akin, perme, lamig-lamig. Kamura sa akin, pag-lamig. Mga mana, magita ka kayong pagi. Amen. Unya, mamilyo gani ka, mamilyo ka mga mana. Gikan yun sa pagkita ni mo sa iyong asawa, hantod ro na tiguwang na, iha siya na siya may guwapa. Siyara. Baka kita ka rin ang burong na ilabaw-labaw. Jesus. Diba? Galit na ta. Ay, sige, kaya. Oh, okay. Muna mo na safety sa tentasyon. Ang atong panahon karon di ba mga tao ay Diyos, sobra ang lalaki ron, sobra ang babae ron kaysa lalaki. Sa ato daw panahon 1:10, usang na lalaki, napulo ka babae. Di pa mo kaayo sa mga lalaki.
Mga laking way Diyos. Amen. Igo na malipat ang asawa, kita kay puti. Praise God. Bantay ka. Everybody see verse 1. Balik ka sa Panginoon na may adjustment. Adjust yun. Di ko mo isuon, nagtipon mo, di mo isuon. Mag-away pa gani ang isuon. Kana una-una ang kanuha. Gin ka na sa tiyan, sila duha dito naghinda. Paggawas, mag-away, nalis, gani sila. Dapat na sinabot na naman sila dito sa ilalo. Paggawas, mag-nalis pa. Ako asawa, hindi ka na ito palintin. Kaya kung imong pangasawa po palintin, kilatan mo. Hindi na ito palintin. Wala na kasi ito. Pinaiyan na na. Dabutong hama na, pag-menu na. Kailangan adjustment. Paningkamot yun, di mabungkang, di mo mabungkang. Adjust. Amen. Adjust, mga lalaki. Adjust. Mga babae, adjust. Paningkamot. Natural na. Magkatugay. Amen. Makita din mo ang dagan. Wow. Nagkalinto ka. Dagko ng mga bata. Amen. Sakay na mo. Unya pag-alaga. Wow. Nagkalinto ka pag pag-alaga. Nasa pag-upalan ninyo, yan ang buwak mo. O sa resulta. Imong pamilya, imong pag-alagaan. Puno na tayo Diyos. Lagi pag-alagaan, isabigan sa tanang panahon. Katapusan! Ang mga doktor, kung tunay pasyente na itamagol, mag-protect sila. Mag-isang sila. Kung tumanag kayo, kung alam ng hospital, basta emergency. Ang mga doktor, katong mga sinaligan yung doktor, mag-unay. Tapagod nila. Di pa daw itong asawa ni Erwin Dumaicos. Sige ko pang di ay anong pang di ay ulang pa. Maghipuhin na mga ito inatong tagtungod. Patay naman din na. Sige ko lang ito. Sino ka oras na itong anak? Bago na. Sa yung anak, magpunta na yung anak. Kaya pagbuhay pa. Ako pag-iay, patay naman din na siya. Pag-after sa pagpang sa doktor, unsay tanawon gas. Unsay tanawon gas sa doktor. Ang mata. Amen. Kay mo aksyon ang gawa, kanang lingid, kay itong tanawon sa doktor. Mrs. Tao naman sakit. Busa ang doktor, wa kay doktor, makit-an nga mga singhagan. Bungutan ang mga doktor. Kaya kung ay doktor singhagan, singhag-singhagan ang ilang tabangon, huwag pa matambali, patay na. Last na naon ang mata. Patay na. Christian, kung sa ilhanan sa imong mata na patay, nagkamatay sa pagtuo, huwag na iluha, bubungon sa mata. Muna ito manin sa itong pagpangalagaan, di nakakabaong mo ilang sa Ginoo. Nagkapatay ang iyong